Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron na manisya na kinanglan na kusarya na diyang kutuwarong na ini yang isisip ko ang ginawa niya. So, ginambaan niya sa utad. At tuloy niya ang akal sumasa. Kaso kiyawit na akal si ko masa. Sakatigong piyaw pagkataw na gusutad. Na awit ito akala ayat ganun wala na sa mga tawa mga rawan niyo. Mga tawa ay awit akala nag-ipos din. Ang mga tawa po masadong na maun. Nadakalakalak na Allah. Dabayran ka po akamapian si Iwan. Kagi niya ginataw sila niya. Ayaw po ini sila na akan nag-ipos. Wakyado sila nag-ipos. Adang penadapan mapuno ang utadin buat na niya kadota ang utway sa akadot at kanya ni Indalus. Niya tayo siya ito na madidito sa miya tuwarato kapatusan. Kaya nagtuagiraw sa kumukuda at ginakuha niya kinaad na ito si hirap kuda ko na tulong kita ko. Ketuusan ang utwa ito. Kung saan utwa kiyang hibiro. Itman siya ito ay po dia gagawin na pikirian na siya po sa Diyos. Na miyatay na sukyatay niya na sobrapan sa miya po sa minderangan. Miya ka po sa minderangan. Kaya lipatan din siya ito. Sabab siyang kutuwa da kakadap. Agan mo siya. Awit akan nagpanagtaman sa kataging piyawutan niya. Ay dapat. Teloko nuto susuna pagtawag yang kutua niya lapis kaya pag inatawiran. Pag nairong na mga dato asarami sampai siaran sang kutua singan inira. Mapiapan aya niya susawiran sang kutua lalan ay tumpaw na so mga rum upag daw na aya niya palakad na mga bakdo mga lagas sa ulit asarami sampai sang kutua singan nakadap o pakatamo. Lakinig na din ngayon. Ayay kadua na ama agwi na ayag upisa data na pamikiran niran na yung kutua ko na sulaga. Naroon niran dito piya ka putuso wida kadiran. Nada ini sengkiran wida kasaan kemanay katulong. Ayay katalong na yung kutua ko panapagpaguyag ang mga kaudaan na si isiran midgagas. Kung di tanag ay mga suranga, kung sa ayam niya sumsumupusiran na suparin ito dami sila. Nakana ayam niya tag apakay kung mga pusiran na suminita din umang Nabi sallallahu alaihi wasallam maparin. Diyan na ni filososo na mga tao, amadidi ka pa na surinay. Kaad na arga yan sa Panginoon. Madidi ito ba? Yan ka iya makapapantagan kita noon na kinanglan sukay ng kaon. May nang ka na pagnaw ka. Na makanaw ka na panaguntamang ka. Aya ka pinaguntaman ka na, diyang kutwa kawiyag-wiyag ka. Na miyawsar ka ang kutawras ka. Umur ka. Kang kutwa panaguntaman kumapya na miyatay ka, na mapya minitinti so gaman na kanabar ka. Kaya ipagisir ka na diyang kutwa kiyasan ka. Barat na miyatay ako yung mantuwa kepita na mapita na bangkaya. Na kanabarakan pag-isi ang 2,000 ilid. Tama sa tiyapusan.
Aya bu ipalisirakan na ipon sang kutwara guna kaya badigirakan na taman. Saging kapupuan sa ganaragun. Ipalisirakan wanto na imababalod. Amas uliya at pasanggungan na kanapura. Madidi, dia nga agama tanong na agama ini, apakah pagtagumpian niyan sa katawan si pumagpian ko na ibutan niya. Apakah pagtagumpian niyan sa mababataw. Apakah pagtagumpian niyan sa mga kawasan sa mga miskin. Agama ini akan nabatang ato. Sabay mo apakah pagtagumpian niyan na sa mga ulama o sa mga kawasan na susalakaw kiran. So mu'min, nauwad na mapikirian, agama at salakaw ko Islam ay pagtagumpian yan. Kung na salakaw ko Islam ay pagtagumpian yan na miyamot sa puso yan. Sabay ibarat na umipilak yan sa agama na miya milyonaryo na. Umipilak yan sa agama na miya gobernador, miya presidente na. Umipilak yan ang sa agama na babututo ko da at tamok yan na mitugupya. Kaaya mo ang bugan sa katugupya na sumangat taon yan ito. Sama ito na antunep pero na agama. At mbasa ni kailangan tanuang katugupya sa dunia akhirat. Nasi mapapadadam ko kitong kulalanan ako mga sugot. Wala. Ay maana, swagama. No tanong ini di tegumpia. Bagi bunda lakas tegumpia, aging kaya magbukita di tanong. Ititiran natin na pinang ka. No tanong ini di tegumpia. Amapi aso sumasagad, nagupong sisi, miyakas sagad sabihin kaya nga da mga Muslim nagtitutiro na mapuripisig na pusyan sa kalak. Sa bubod makaw masa kibubunit na mapiasubag niya na di mato. Pira lapis sa dinaw pamanagudi, walay niya. Nasisi ko mga Muslim, ay agamayan na agama akatigumpia. Ugid no si ka makatarapas sa hingga inadang ka mga kantiyan mo. Na mapia maud ka sa milyon na tanto akalakas. Nakalawa Islam ang agamiran. Nakana. Ungga sa marawin at sumusya ko tabato na ngadap pa sa kapuna taman ro sagad na sina man akala makaw makasama labang. Makaw makasama labang na ugap man akala manapa sa ka matadog na makaw makasya ko tabato. Kaya udang kau nakatiro sa miyatay ka na amiga niya ko makas. Na upama ka magpuga sa luso na piragin ka, na mapipiya-piya ginawa ka. Din na bang kapangando. Nakanabuto mga Muslim. Naging atira pa sa naka ng mga bangsa ka. Tunay, mga Muslim. Hindi rin ipamimikiran na iyasumbog. Naging kaya Muslim iman to. Nakanao ba si Israel mapapadala mo ko Islam? Islam ang manarima. Kasi isang napiyang ako niya, napakapigumpian yan kung pagtaw na gusumat. Na inong tanong ipigumpian. Aw sampay tanim mo sa 20 ragun. Na ayara ka na tindod. Na suli magawa sa dalamay nga. Natiyad na saan tumabad ng siyong sangga mga rin bakalasa. Uli na tumabad ng tidak ng sangga adidal malupa asara arilan. Wallah, na mas mabiyaw na sabat sa titulo sangga adidal. Sabah po kala akabinasaan nagupit na nagagawa sa 20 ragun. Ito sa hunay ako line of 8 pumahaligan siya sa matambay. Nakanabagi itay. So betad mga bayi nakanabagi. So kapamandoon nakanabagi ito. Kapangarnat, kapamun. Agiga-igira na marang-marangan na pira kato. May sakwa kong line of 8 na pipirawlan na doon sa betar sa marang. Nasuri nakanukap at kuto sa nakana. Gira di kami manalawat sa
Sang utara kami runcaw na yan. Naku, makaw makamit siyang kutuan niya makawata. Naiman, napakasako na. Diyan ko tatiyakan na kinanglan na may nang kasabetad na kapag naman sumasa. Na makanaw ka, nambuot ka, natindig ka, nalalakaw ka, napanagsamang ka. Kabapiya, miyatay ka, natindig ka sa tunga na maurima. Pag isyung kawalaw ay tama na kaya panagsaman ka, niya talaga nakisintag ka. Diyan ko to ay opisipod ka na, walay opisina, walay. Walay opisina, walay. Walay babasuka, YouTube. Da aminising brain ka. Awid akal, nag-uras ka, nag-ating ka, tamo ka, apantag sa kitugapatan sa kapakang pwede. Aman at sumaya. Adili na YouTube inwai, ay agamatan na Islam. Ay ako na maanam na kambayuranta. Na so mga tao mag-agamaw na ay pituro na Muslim. Mbabayuranta. Na so Islam na si iko na kinuha ko salam. Kalilintad. Pared na masusurang. Baka na ba tanong lumilintad? Baka na ba tanong bubayuranta? Baya akat pwilitan siya nga pagtautan. Sumasanggaras siya di ko ba? Kahit na kalilintad. Sabatiya, kasudir nung katatagban na. Duduang kakadun na, so katatagin na, so kapang kakadun. Nag-YouTuber aayag umagaga kamatan kung isa sungaran niya. Nasunti ko Islam na darabatan. Namiyaw siya yung kaiyaman na mga bultan o anto na pero na Islam na ipenduir tanong, makagimadakala ni Tasir, na si Ekinya, Said Qutb, aginan sa ulama, adan yan dinasang kapansuting Islam. Sa ayak kira saya iranong sa isa masa, na libo nagyang kutab, tungkupan unadis, na inikaptan sa ay. Inulog na nilap kaulo niya sang katamas. Nabiyaton. Na aya ini dulu nun, napakauntunin ko kawalat, asyaki ini agamad na siya. Nambuloy na paliniurat, amaran siya, utong tulad. Naasa pa kalangkap niya, nauntol so pahintay gamad, nauntol pan sukat tiro yan. Na epitiro inatigin na, inna hadihi syababa, allati tashhadu lillahi alwahdaniyati fi salah, la tarhadu an taktuba harfa wahida, tukirru bihi. Itin ng kahit tinduruan. Agin yan siksian so kay isa-isa wala ko sampayan. Sa kapirong ako tahayat ka asyad wa la ilaha illa. Natito ng kaanian ba makasurat sa timang bugatang. Ama pa kayo niyan hindi na pakauntol niyan so parintaw mga syaitan asyad nga gamat na. Tama sabi ito kasi ito. Wenda adaw alam mo pa miya kapira po lurago liman to ba miya kalagi 50 lurago miya tay iya ito man busa ni mapya sutulan yan na mapyaw at lalampo na may ito na sumangar siyan miya mamaray na si miya tay ko tindiyan na sa manan narandaran yan nasasaro na yan na usumiyang ko ay ni sangkop yan subnar sa manan na lagi niyo mamubangkay wait niyan na subras kanya nung kakagi at tiyang niya sebenar kaya man nama na kufar na taribasok kafir taribasok lagi ang puto at taribasok na putumbunan niyan suot lagi ang puto bukti at niya kaya mula niya nung naging putwa kami na tiyang puno niya nagiti kufar hindi ang mga kafir na tiyang puno niran na subnar kato niran subnar na tiyang puno niran kaya makna niya na basta atuan at tampunan niya sebenar. Lukutan niya na kadili na pakagimamaw sa irap na pendeuan niya. Da penagimaw mas kan ipagilay niyo. Na tampunin ka sebenar na mibali ka kapir. Akan aba ay mata ka tiyang puno na kanagiyang tutwa kamay na
Lugar sih kung inagiyang kutwa o pamana kung dali sapya mo lang kakair na tiyang kung nakanasulat. Hindi kakapya. Nah. Ayat pituro yan natigyan al-Islamu dinun wa dawlatun wa syari'atun wa sayfun. Ayat tigyan Islam na din. Okay to kita kapag ito. Gusto ini taksiro ni Guru Alimu basta mau mangaw ng tadi. Na okay to kita ito. Agama. Agama at sigamalay. Diyan ko ta okay to kita kapag ginutaw ka gani na ayangaran mo to. Okay to kita kapag ginutaw na Islam. Bapiyaso ka pa kambuan na adna. Buktikan yan. Miya kambuan ka na pagiraw ka. Alhamdulillah. Kami akan nagagana untuk kagirawa ya hamdallah na kisimpol ka ya di pumubot siya wanak benar apa nakasikarumangan adna ka maginum ka sakraw ka bintang ang kana adna kito kita didik turu na di na ayang ngaran ito akam tawag na Islam tidak patah sudah juga sama segitu satu ini na ada mga ukit-ukit yan. Katatan rin na piyo-piya. Tatan rin na piyo-piya o Islam maging putwag. Nagito nga niya, naging uta Islam. Ay sampor na yan na akida. Nakira nga man, na sa kataw mamaya, hindi pa katurga iyan narangipa. Nasupad yan na mama na, hindi pa ka narakain mga narangipa. Na ino siya yung putwa hadith. Na dua kata mama si magiang kuto pagtawdat. Na miyaw magiang kuto pamanaluri. Abay sa asal sa sumagad sang kuto ay na adna kasumpod iya na korban sa giyang kuto katuhan na ng tuko na nila. Sama piyarngit. Bapian to na asarad na niyawan yan na. Kasumpod ikaw sa takaruban ilay. Pamana korban sa giyang kuto. Miyada kapira na siya ito. Na pinakati isorngi, nagkurban ang kasay. Asala-sala kasagiyang ka na, barahon, siyong buli yan, na inipa ka naraka yan. Biyang kaya ikaw, naso ka pa kapukurban na yan, nagtumo at sa kani, masumbali iwan di saba, ako makasumbali sa baraniwan sa pantag sa salas na salikat. Barahon. Siyong buli yan siya kung ito, niya kasunod ko. Ay mana, yung kaya Islam na akida. Tindit ko para tiyan ang itong gumitan. Na, natantan ron na nakamaula na dinun di ka pag-usya. Na igra pag-usya na na kabuang karik mo iba. Da baraka sengkuwag. Na. Ay kadua na dawla. Ay ako na pero na Islam na parinta. Ay kasabuto ng kaya mga anak ang gobyerno. Na ayat siya katindi ko Islam, aparintan niya, nagid ng kanamag ito sa pulang patasura na, sa matatag ang gusto mga hadith, mga ulang, nagilti o pamana, parinta. Ayang aranin na parintan Islam. Tama sa kagawi-gawi, ang bulag-bulag, kapurai. So, lawa na pirik-kirikuban, so tumiyukas, na ayan ni mga lakos ko taritilog na liyalakan sa dahi ang ari. Na si ko agama na ko doon sa wala. So minino magusumini sa pakabr na patapulo kumasaw na binagyan na po umara 80. So misina amang udah isog sa sarap suad na karumanian rajim tama na matay. So miyamuno bulu umam. Magatos ami kupuya na bibigyan yung sakataw na padasyan ng Melagi dito na kini wala ko hapu sa suka pangita. Palaya kutiba alay komersial, kutiba alay kumul kisah. Dito, gobyerno. Dito ko ni Islam. Apakah tindig su pamana parinta Al-Quran. Nagyang ka na parinta, nagyan na nagari, ito nga.
Na otet tagong pia sutuanga na tet tagong pia sutuangon. Na omar sutuanga na sadi tapet tuangon na binasa. Na ayam esut ya tuanga na sutuang ay nang bulan wala aparinta sa Islam. Kasi wala na mata o sa diram na panday sa dikatawan. Dan yang penamaan na sumanosya ang sumangalangit. Na inidaptarian din sa Quran asut ya pangitabanam. Buloy nagsikan akong pasanong pauyawin nagupara at puro makapagintaw. Kaan kasawit yung pagtaw supit kumanag alagi din na mamis nagumapia pauyawin. So paring taasuti na mapakaptugumpian niya na sumabibina sa apagtaw. Miyakaw masuk Islam na binasa sa mga Arab. So tutulan na piya kangingiri. Na so kaya pamangkulan kayo tao Islam na mitagumpi ang kupapagtaw sa lagi ng mga na sa pamito na nakakiran na nakakadugpas. So masubina sa aparinta na di makapumpuan sa sitagumpi apagtaw. Kabal piya sa sitagumpi apagtaw na humbuloy answer na kubinasa. Nalagi din yung kaya pa rin sa Pilipinas. Dahil po sa puro na tamang takiyak ko sa nung nakapaman ko ang panalim. Yung kaya pa rin sa Pilipinas na piyang niya sutaw sa Pilipinas sa kapanalim. Kapangan niya yan. Sa may pirak na ayam niya kabnar. Siya ki niya niya muna ako si Diyo. Adabi ko kumisiran kaya ki niya judge. Nakagimala itaan si niya muna, ayap na rin niya kalab. Parintay niyong buwal ka sa mala di sa kuwan, asar at bugay ka sa makapermit ka, okay. Parintay niya, so din sa kumakapatol na hindi magugunago, hindi indaro matawid, hindi sina. Mapakaptugumpiyan niya ko pagitaw. Naku na. Parintay niya aya uluan ko kan jerwa ka nas mga uluan. Diba ta? Napama na mapakatugumpiyan ng upa. Diyaki ang kutuwa bangkal akyata yan. Napipi nga sangtay sa kabarila titi. Kami ada unang kutuwa ta ina di kebetulan niya suti. Takagya singa pinipi anak ko lagi yun natay. Na sumuslim, ayami ko kulong una parinta, parinta alina ka na bangkit ang sududin na dito siya. Makaputi siya ako. Nasa mana naruntan nuro nakasasalapik. Ayak kalinidag bagdaw, na diyon bagi kayo kakakagiyo ang miya. So aton nagumiyalay mo na mukarnan yan, kalagi ko ng kutwa, wata in bota sang kutawalay at nakulad sang kutwa tagwalay niya. Asukapis kang kutwa titi akarabo, titi ako daw tuta yang tao ko man na binatang, na pagkiri kang kutwa at naroon din niya mamangudas, naroon din niya kabangon sole, naroon din niya kaputias. Sa mga aniyan, sa taman sa minikarong sa diyan na magdipong binasok, karuming sa mga kutwa ko dahil kakagin nila yung napangukuhan. Na lagi na diyan nga iya pagtaw sa nga Pilipinas. Akagiad na kasunti yan na sangkay apal Pilipinas, ay dinipakal atulan yan, nagugiyas sa yan, na tama na ko mga watay, namatay pa, nadilan kalangan na kumanang kuta, may itataga ko na sa bangko. Naubang ka na nagpringgira, bangko na. Kung abitira ka mataan na makapringita, kakahiyas sira ni Mamadu, naroon na po susu. Ganong makandil pata, buti akan magarisay na, namat makandil pata ka. Ay, di pata. Na ayaki amargin ina sami bulu kira na dagi du kay injection lang sa pagod. Igila sipu anang kutwa taw ada da kay injection sa pabundit na mata anak kuris kay nabi nga bang mata anak kabadit mo ka din. Lamas sa pamumulong tanda ko na sila dito pamumulong tanda. Na adus na bunga na siya ito na panakaw mo. Di niya lapurasi nakate. Nagiri siya na bodi ang sa salyo kali. Huwag ka na nga naman ako tuwara niya. Nag-upasing siya sa niya nagtakawi. Bumamita na niya siya. Ito na, minitsong titi na niya. Kaya niya ka. Hindi anesthesia niya. Naandit niya ka anesthesia iron. Napangarada nga. Upakamadnatiyan yung pamawagan tayo nakadungat tayo.
Iya bagang yan, nabapet ni pakatan na kasi narumpi, tabarap yun. Hindi yan dito magdala. Naging ay aparin na Pilipinas, naging ay pagdidisyonira na ira, naging ay sukay. Na, aya, upusan, may budok ito na di niya nagkakadamang kutwa, kaaan niya ayran. Diyang kutwa kasasalib, butiran o kabnar na bugiyang kutwa, kapulangan yan sa diyang kutwa, kumanas sa kutwa. Sa kung niya makapiray ni kapwa sa abu ka na, ketusan niya, piyabudo niya sa mga Muslim sa Indianan. Ha? Yung yapang na madaklataw na ibut ka. So mini bulu kira na dit na bayran ng labot na budabon masakit sa pusiran. Ba piyam niya rok na piyam niya dasu pa man na dit na labot yan makakagi. Ka-injection ng sa kamod adi niya na maing ka, nagutin niya magkada magyang kutwa. Ani ang nagyang kutas. Di katataman ng katat. Na inutira na kinangalan sa kapag to. Kapag ito ka. Kau batano boleh lagi dari yang putamuni ka. Apa kailan ka apa kegeleng-geleng amatan ni nak kini bakan. Tahu apa. Na yan nakata ko nak baka gedam nak tengrang ka aligin na matar biga kadit na melengyan. Napang ingat hali mga kaaki ang mga kadit. Dit na labtian. Kagi daan na pasyen na kagedam yan na lagi dito sa muslima di makainang ka. Aka injection na naging mga suranga. Bapti Antoni inyaswa na dit na pagtiran. Daman ka, yalalew na pagkagadaw mo na, di na makabar. Lagyan na ng mga forces sa misyan, nagila na mati tanto gagagparat. Hindi niya kapanig ako kiran na, pamana, ay atap wala niya narang, mga salasak na ilay na kan ayah tamukin lagi utabaran niya. Ayah niya tamukin nabaran. Ay mana niya natungan niya bumagtaw takian sa anduman niya. Kapakang pwede bang samuro amakwalin sa kabnarian. Nago anduman ni kapakang gunin na yung parintang Islam. Ada tegundi kaya pagtaw giyang putwa ay bu kapagpakadaw po yan sa lupa. Na ijira tumipad sa giyang tatra. Ay di pa nagpakadaw po. Kasi yung tagrahin na po yun. Tanong pa. Nasuman din na kita tanong sa utakaman yan. Nariatigin ayaw ka nandun, di mapiap ka. Kita tanong yung sino ko ba? Yung kinsit ko. Nagduit na yun ng kaya na kubatad, nagulit na yun ng kaya na kumasa. Allahu Akbar. Nagito. Ayaw ko na Islam na dawla. Parita. Dawla Islami. Dawla Demokratiya. Ay makna niyan na Islamic government pa mo. Islam kung parinta. Parinta, demokrasya. Nagito ba? Ayaw ko na Islam na parinta. Ayaw katalaw na ayaw Islam na syariah. At yung hindi aburutan na uwangad na isado ba daging akarsada ang miyakalala. Kaya kung naman na syariah na akarsada. Nasukon sa Islam na okay to kita kapag ito. Lalan. Inigulis ka. Miya kay ka. Na adna. Ini sabaki. Na agi ako katampudan. Na adna miya sawad ko lupa. Na ini po nabi na miya pantara. Dalawa na yung mga sahabat yan. Yung nasa punitan na. Siyan. Miya kapiran nyo na mapakapagalo yan. Yiti nagimoto ayah. Wa anna hadha sirati mustaqim at tadlaon. Mata na ilalanrak na tigwan na. Ang makauntol na. Yan yung kadagang. Di tigwan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Quran. Di sa hadis. Di Islam. Pianong kira niyan sa mga ito alala. Wala tattabi'u subula fatafarraqat kuma'an sabili. Ubang kitsagiyan kaya ang mga lalanan sisimpakon ka. Matariligag gano'n nagiging matungsulalan at itumpayorak. Naging sulalan na demokrasya. Ito sulala na inampuan na taritin ang makasosopa ko Islam. Andudun so dia lago dibuntat. Nandudun so pakakasamara. Nandudun so lantong. Nandudun so makasalibog na ibuwa ka sa labi. Napagupawan, napagayanan. Sigad nung pau-pau imunga. Kaya napagayan. Mga panunan. Yan ang nagkalipatan ng kaya bukal.
Ainunya penutup kepakuan kutua. Ada tidaran dema bagadia lupa panasnya itu kali kudi nakapakasas potang nakawaraw sa bumbara. Adi din kakawingan kutua. Warisan di bugay ang kutua pakak. Bari di magari siran kay daran de bayaran na sa buto untuk. Allah lagi syariah. Na ayak kasakit tagi na syariah. Na sadin sa syariah unutan na sa minggu luna yang katu. Na Quran na syariah busuhadi. Na rungkap petiruan ron nakaupamana. Fakat tila na kasukaw yung gimga na sa minggu na yang kakadnan Allah subhanahu wa ta'ala. Na osi ka tila na magapasagin ka inang bulan na pamana. Palitawa na gin ka dito mamupo. Ang mga taridideg, ang tawa na dideg ay didegkuan dengan madideg ka ang siyaran din matparidideg. Na sa minggu na yang kakadnan agi sinitagong yung isa pinirman na presidente na dapat. Lagi kada pagtawan. Taman sama tampay nakikiran hukum sa hingga ya posisi sa Pilipinas. Korto pati. Yuto tiya kana magnautan na makanautan. Kaya makna niya na membuat tanong na malit teman tanong. Sama piyang niya tay tanong na kiyas sumpatan. Kisa luno ang kuto pamanang niya pasalitan. Adig yung kuto niya tay kana malit ng utato dat siyak na ba tapketo sa nung di kuda apa baka ampi to na tinagunya kita natulis na kanamnya tay kana so siya patay kana lagi niya po sadara na taknya ke ketiga liang man si Sadir Sarada pa so mga lokos tanong ko malagi niya may pakpak ang mga tao na napiyakas pero mga iran so kawiyag yugiran na siyo sagra na surug iran sa pantag sa yan dingap palag sa kapakang huli ng Islam. Ako pagito ko kabenaryan na di kelipatan sungaraniran na taman kudar pa tapi tumuan na emak na niyan na kiyatag upan sa arga kagi man lagi anak padang Karbala sa bayang na patot manaryanan na ginan na bantugan na ng mga Muslim sa pamanaran na ayay kapat ay nitak siriyang Islam na say padang hindi kinibuota na kung nagpinatos sumariyo ito na adna Yahudi. Amya makati sa makat pagidilo indagang chokelen ang kaging utag na mariga na tiyan ini buata sumurya nag aginan sunagi ayam iadnaw no wallah iya subuun wala na pakatugo niyan sumaru surugo mga kapir au piya kabinde sunagi sa pedang na yabinde sa pedang na sumanga kapir sumanga musyrik ang sumanga munafik ang sumanga buwat. Apalit na dalila na sa Quran. Ang Muslim, titud na mapaparati ang mga patay. Ikita, natuwa surugo iya. So, mga manak ko Muslim, putulan nun. Oh. So, ay makna niyan na sa Islam na kadang makna niyan. Makagibigap na kayo ba makatulit sa Islam. Aba palit na yung makna niyan na sa mga Muslim na arang ilan na palapi na perperkiran. Na sibu si Pumina niya pagkikian ko ibu na Muslim akagidak bagriya suwaki sa Muslim na sirani sundaru wala ko leolo walillahi junudu samawati wal ard suwalan ad na mga sundaru niyan kung mga langit ang na sundaru niyan kung mga langit na sa mga malaikat na sundaru niyan kung lupaan na sa mga Muslim. Ako mo payayaw saklo nga mapian datang kalipot kalagu niran na kampilan ni Yayag. Ang mga tao siran ada pangan demiran sa kapanalan sa kalap. Mga tao siran apok kerawiran na yung makna niyan na manalan siran sang kupadar pa abikiraw. Pantag saan timanay kapamuntis. Benar, amakang kuduran yung kanatuan na masa abong pa ng mga Muslims. Gumalang mga padangiran na yutun kapakaroon dadiran ng kapakadapan. Nasiran dan kota timbang kota hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ametier apa pa sa ikano sariba matamang kanu tubo ko mga ikaw sapi nagumas at kanu ko anto na bayni mga pangumaaniyo watarak tumul jihad na yapak sila di watalik kuda ni lagu kaguna na sujihad sallallahu alaikum dullan
na idenegrekan wala suka pakarundan. Pakarundan ng kanunian. Kaya makna niyan, na aya kakansi. Na pamakabadid telemak sa imay, telenak, kadid mato. Nasang gibu sundero na kepatongnya naging kaya gatosan ng gibu berana sa ginya ko di marang. Sang gibu na patong nira nang maral. Na semungsiran sa marantau na patong nira manawat. Napakatunduk na benda kay mapatong nira. Andang wana mamasakan. Kaya karinaw na si Tina, yung mga asin bunyi sa masiw. Na mayang pag sinagin ka na sa silang tangan ng bubasa. Sa kanyang, na mayang pag sinagin ka ng bubasa, niya pakat ng kopyan siya ng kapitan. Doon niya karaw mo. Allahu Akbar. Saksa ataw po pa man na matagabod yung Tina na sudo. Subhanallah. Akinuan niya siya sa mga pumanawar siya. Kasambili kapitagin nga iyaw pumanamukulo. Alagi dagiyang kurwa. Manong al longsib. Ako pun ayam yan naging kurwa. Anto na away ni daray wadi mga kakaro. Na kumarangad na tanto niyan. Na isol kaya na ulit sa bapya kasasawa na pito siya. Uwi na amay kaya may pisigubi na lagi din. Na bapya niya lulu na nga kubansaw niya minilap ko tapat na mata nila. Uwe niya na pagod yung yung tadero na ibat ka makasisan niya na maambis na mapuritis mga budyo na nabapunod tumatak makisip. May kaya ni pisuwate na itong lagi din na Muslim. Bapya kaya niya ang langan siya rin sa kabila bata. Uwe, tama sa uliya ka kayo na pwesa na kayo sumasa sa sibig. Na amay ka siguro. Mata na. Biray niya pa kasulat arakan. Mata na rin na kaya pa kasulat kanira ro. Mato asi otra ka malupit ang pakakuha niya. Tunod itong kakura niya. Makagiyang makagmo na may piso-pisak yan. Napiyakas kayo manusudero. Na di mataw siya. Nagiray sa terapingan yan. Allahu Akbar. Di buto kaya dulu yan. Namiyakaran iso yan. Sagiyang kuha. Sudero na. Tungan na yun natin o adyo. Huwag ito na aya niya may budaw na lagi din ang marano. Di pa lagi sa madupa. Lang na may meron niya sa kambing na bata. Na iba't kauat na itanong ng mga sundero na budget idid na malaki siya sundero sa gilaya sa nabudsur. Basta ato ang nakasundero na maputikan ni mata na subrog. Ayaw po, karami siya na gira sinapang apakat sa kilid na kasi mata siya. Kaya pata niya na niya lang kamang. Nagupo nga makasisina pang. At hindi niya kan ada kan yung mga to. Na ini punta di dalam kami saya tak seberang di butuh dulu. Kasi tipis kita militer ya Pilipinas saya liburan tidak akan dicakap yang makasih di kapas. Ini ada kami rambu musik. Ia betul acara matutan. Nah, insya-Allah narun matatag sumenang mista. Kaso jihad no pamako naka berasa anto na ini dito subato-bato na. Wadarwatu sanamihi al-jihad. Aya batu-batu u Islam na jihad. Naron matatag sumenang nagutuki ka sumenang mga muslim. Na anduti ka buka iranun na sallallahu alaikum dullan la yarji'u ankum hatta tarji'u ila dinikum. Itiwakan wala suka pakadapanas. Na di niyan rakaligupas sa taman sa tikano bentuk si kapakipo. Ginan diina sautul jihad, suara jihad. Aya kalilit ko ya maganad na dira na iskarawan mo sa ito na tromobal kira na na osay nakapuna inaad na miya makaituwiban na ito kira ramit ya. Kaso lang na subun wala na yabu uri awanum na sujihad. Osay nakasupuasa. So sabay ang ating nag-isip siya. So jikr, so kalangang sa Quran, so kapnay haji, so kasi Adi di kau saya aku jadi dia pamrak ya. Dok nakeran mau mah. Nakikita nga ko kurang kepada mau mah. Allah. Dapat makapagod ko para tiya. Anday, kapnewa nga sa kapang si strita para tiya guys. Kami itu penggal. Allah. Kaki sunabi na kanagot na indiksyon niya na indiksyon na para tiya. Adi di ko na indiksyon na saan makapagod para tiya na. Dok. Kaso mga sa kawan adi di ka syahadatiran, naripara di sira mapian tunad sa tukul. Naging na amaranaw, napakabag-bugar din na dumiyan natin aparate yan. Balasan tanong wala sa mapya, walang tanong wala.
Ano yan, mabubuli atas tanungan tanong ko nami tunay tanong dari kapat. Ay dapat